Sa sobrang busy at trabaho, may mga pagkakataon umanong hindi na nakakapag-pamper si Melanie, empleyado ng provincial government ng Camarines Sur. Kaya naman achieve umano ang Balik Alindog program at refreshing ang makapag-pamper day matapos ma-avail ang libreng manicure, pedicure at iba pang serbisyo ng PSWDO at ng provincial government ng Camarines Sur. Araw pong nag-office na and sa pang mother sa harong na nag-aasikaso kang family, mga pangangay po kang mga aki. Magayon rin venue ini sa kang programa iniyo na daw pa paano maibsan itong samuyang stress. Ang aktibidad ay bahagi ng pakikibahagi ng probinsya sa Women's Month ngayong taon na may temang We for Gender Equality and Inclusive Society. Ayon sa focal person ng Women and Children ng PSWDO, bahagi ito ng month-long celebration ng Women's Month ng probinsya. Marami pa umanong mga aktibidad para sa mga kababaihan tulad ng sa kalusugan at karapatan ng mga ito. Po noon yung mga babae ay kinikilala pa rin bilang isang spiritual leader where they are also serve as leaders whose wisdom and courage and decision makers po sa kanilang community. So ngayon at modern day age, we reaffirm and we also go back to our rooted history na yung babae hindi lang dapat ini-impose ng limitations or boundaries of being a babae, but also we are recognizing and considering them as a significant role in nation building. Samantala, maging ang ilang kalalakihan ay nag-avail din ng libreng pamper day. Nagpapasalamat naman ang mga ito lalo na sa provincial government ng Camsur dahil kahit papano ay refreshed, pampered at na-empower ang mga kababaihan sa probinsya. Kasi ang nature pa di kang work me, as in, mayo talagang tayo magpaayos. So, nagpapasalamat ako ngunyan, digdi sa papanginot ni Mamalin, pati din kay Governor El Rey Villafuerte. Thank you sa program na ini, sa taon-taon na ini, tataunin tong ini sa muyang mga, lalo na sa gabos sa babae. Thank you so much, Governor El Rey Villafuerte. Bawas na din sa mga obligasyon mi. Kapag aabot sa harong, obligasyon mo na sa harong, obligasyon sa mga aki, takulong pang gibod, na akong ma-effort na magpasentro pa. Tayao na mismo digdi yun. May incorporate na mo na aldaw, bawas na sa trabaho ngigibod. Chris Novello, CSN.